Kita ko dito sa breakwater. Taas. Try kong akyatin. Buelo. Okay. Akit tayo doon. Let's try. Di kaya. Di kaya. Isa pa. Kaya yan. Yun. Yun, basta mga kagala, ito po tayo ngayon sa bayan ng Mercedes. Time check, 11:25. Ito po ang kanilang pamalaang bayan ng Mercedes. Makita ko po sa inyo. Siguro ikot tayo ng konti para makita po ninyo. Yun. So, ito tayo sa pamahalang bayan ng Mercedes. Today is Friday, holiday, araw ng Kagitingan. So, eto tayo. Umikot lang po tayo, palabas na tayo ng Municipal Hall ng Bayan ng Mercedes. Sa araw pong ito, ang gagawin natin ay feature natin ang Barangay Mangkisog ng Bayan ng Mercedes. Ang Mangkisog po, kinakailangan nating tumawid ng dagat, kaya sasakay tayo ng bangka. Yun, daan muna po tayo sa St. Anthony de Padua, ang simbahan ng Mercedes Norte. Try po nating masilip ang loob ng simbahan. Yun. So, eto na po tayo sa pinakasentro ng Mercedes. Liliko tayo sa kanan. Ito ay papasok ng Pandawan. So, eto po, Mercedes Municipal Fishport. Eto na tayo. So, ikot tayo ng konti.
sir mag-iwan ng motor dyan. Thank you. Dalawa. Lilipat po kami doon sa kabila, sa barangay Manggisok. Sasakay po kami ng bangka. Tapos wala pa yung bangka. Ay, ito pala. Ito na pala. Tara. So, sakay na po kami. Ito po yung sasakyan namin bangka. Pupunta kami doon sa kabila, sa Manggisok. Ayos. Ganda. Oh, nakagalaw. Oh. Isa nice. Ang ganda oh. Karo. Malalaking bangka na pangisda. Ayan, pakita ko po sa inyo. Ayan, ang dami oh. Maganda po dito lalo na pagka madaling araw, halos mapuno itong dagat na to ng mga basnig. Basnig po ang tawag dito. Pangisdaan. Ayun. Yun oh, aalis na po kami. Under na yung bangka. Ito yung mga kanina. Mababaw na nga oh. Mababaw na ano. Ganda na. Doon tayo. Yun ang breakwater yata oh. Yun oh. Barangay Manggisok. Ano ako dito ng ano? Mabila akong ulam. Ayun, sarap niyan. Ayun, may ano na. May inihaw na. Take out ako ng ano, inihaw. Ate, pa-take pa malapit na yata ano? Malapit na magtao ba no? Kaya pa naman. Sige. Ito na lang. Isa nito. Saka dalawa nun.
Babayaran ko na pero daanan ko maya maya. Salamat po ate. Mga masyal-masyal lang po kami. Kuya, thank you. Pagkakataon walang tubig. Yun, ang ganda dito oh. Barangay Manggisok. Sobrang ganda po. Pagkakataon naming umapak dito oh. Kasi walang low tide pa. Oh, wawa naman yung aso. Nalunod siguro. Doon po kami galing kanina sa Pandawan, Mercedes. Ayan. Sumakay po kami ng bangka. Ito na. Ito po ang ilalim ng dagat. Supposed to be dapat po itong place na to, dagat po ito. Kalaliman po to ng dagat. Ngayon nagkataon na low tide. Kaya ito, malayo na po kami sa Pangpang, pakita ko sa inyo. Yan po. Andun po yung Pangpang. Low tide, kaya yung mga bangka, ayan na, nasa lang. Nasa sea floor. Nakalapat. Actually, malalim po ito dapat. Yan. Ganda po ng Manggisok. Ganda. Mamasyal po kayo. So, ito yung hanggana ng tubig. Ayan o. Ganda ng mga bangka, ang lalaki. Kita ko dito sa breakwater. Taas. Try kong akyatin. Buelo. Okay, akit tayo doon. Let's try. Di kaya. Isa pa. Kaya yan. Yun. Whew. Walang init-init. This Manggisok, napakaganda po. Beautiful Manggisok. Kuya, magandang hapon po. Ay, garan po. Salamat po. Salamat po. Ito na. Tayo sa the best pizza sa Manggisok.
Tayo may kinom. Kakainin mo na ba? Kakainin na tayo? Balot na po, balot na po. Sauce lang? Sauce lang po? Oo. Kadoble na kami. Thank you po. Let's go. Tess, salamat. Sakto, ayan na pati oh. Isa kayan. Pauwi na po kami. Alis na po kami ng Manggisok. Yun. Lalabas na tayo ulit. Yan, sakto. Ayan po yung sasakyan namin eksakto. Oh my God. Oh my God. Hindi ba bigyan? Tara, sakay na tayo. Yes. Sakay na naman po kami ulit sa bangka. Yun. Salamat po. Salamat mga kagala. Isa na naman pong paglalakbay yung ginawa natin dito sa barangay Manggisok, Mercedes, Camarines Norte. Ayan po. Napakagandang lugar. Yun. Baslig siya ng tawag sa ganyan. Yun, malapit na po sa mga